Tan taran tan tan. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Oh, yan na. Happy birthday. Blow. Birthday. Oh, blow mo. That's a fire. That's a fire. Blow Blow with your eyes. Blow with your eyes. Blow. Blow. Oh, si Kuya. Kuya, blow. Kuya, blow mo, Kuya. Help. Blow mo. Blow mo. Help yan. Yay! Happy birthday! Yay! May birthday. Alas ka na dyan, kakain na kami. Joke lang. Kain na. Taba-taba mo. Longganisa. Longganisa. Gusto mo bibidyoan ka din? Video. Ha? Bidyoan ka din? Video. Oo. Video. Video. Oh, si Lu. Oh, tag na, huwag na. Ito. Mag-focus ka dyan. Mag-focus ka dyan, boy. Yan. Oh, ikaw guys, ito, blow mo to, blow. Ito. Blow mo, blow. Lapit. Blow. Ang saya eh. Hindi ko na nga nakukuha yung sarili ko eh. Ay, ngayon yung video mo yung lumilipad. Lumilipad. Paano mo habulin yun? Bit ko pa tong isa oh. Itong isa oh, nangungulit din oh. Pinakulong nito. Rainbow! Wow! Ngayon lang nakita si Kuya S ng rainbow sa actual ah. Asan yung rainbow, Kuya? Rainbow! Wow! Tagal ko lang di nakita ng rainbow. Oo nga no, yung huling kita mo ng rainbow nung ano no. Noon pa yun mal no. Yung 2018 pa. Rainbow. Ganda? Ano masabi mo sa rainbow? Rainbow. Ganda? Ganda. Ganda ng rainbow? Daniel. Asa yung rainbow? Turo mo yung rainbow. Rainbow. Doon ang rainbow. Kaya mo sa camera yung rainbow. Ayun oh. Ayun. Ganda oh. Rainbow. Stars? Hindi makita ng camera ni Daddy. May stars daw dyan. Stars. Stars.